Huli ka! Huli! Alright. Tito Manny, ang ganda ng bago mong gupit ngayon ah. Yan. Oo. Don Papa yan, Tito Patrick ah. Oo. Ang akit ng bote. Mini. Don Papa. Oh, Yan, patingin. oo. Ay, maliit na ano? Maliit na bote. Ang ganda. Oo nga ano. Anong hinahalo mo sa kanya, sir? Naubusan ako eh. Pero yung nagpadala sa amin na ito, may kasama siyang recipe na isang baso, kalahating kalamansi, at saka ginger beer. Masarap. Ginger beer. Ginger beer. With lots of ice. Yung Don Papa Ram. Sikat na sikat sa Europa yan. At gawang Pilipinas. Negros. Tama ba? Gawang Pilipinas. Oo. Tsaka hindi lang. Paborito ni sino yung kumanta ng Never Gonna Give You Up? Rick Astley. Rick Astley talaga? Oo, tinitira niya, tinotoma niya yan. Don Papa Ram. Ayan. Yes. Alright, mga kapatid. Papasagal kayo. Ayan. Welcome po sa programang Laging Nare-Red-Tag. Ang mga mata, dahil puyat lagi, at nauusukan, at laging nagsusulat, at nagbabasa ng maliliit na letra sa computer monitor. Ito po ang programang Wag Po. Ako po si Lord Rivera, kasama po natin ang mga tiyuhin po natin, ang tagapirma po ng cheque, at veteranong reporter. Ngayon po ay big boss na po namin, si Tito Patrick Paes. Tito Patrick, magandang gabi. Good evening, mga Yotits. Yan. At ang nag-iisang Pulitzer Prize winner for international reporting, mga kapatid, ang bagong tasa na parang schoolboy lang na Cardo Dalisay. Si Tito Manny Mogato. Tito Manny, magandang gabi. Good evening po, mga Wag Powers. Yan. Maganda At ang Tito Manny. Maganda may yung bangs. Manny. May bangs talaga, di ba? At ang laging gwapong-gwapo at gumagwapo lalo na sa kanyang blue light na parang pang-jeep na papuntang Angono. Okay. Maganda sa'yo si Arvic, isang producer natin. Kasi Okay. yung ito na yan, dedicated niya. Para tayong Eiffel Tower. Ibang kulay. Depende kung sino kung sino. Maganda nga yan, Jovi. Maganda. Oo. Alam mo, kasi yan ay para buong linggong to para sa BTS yan. Kasi yan ang official color ng BTS. Oo. Tsaka BTS lang pala magpapa-atras sa China, ha? China. Correct. Di ba? Yan ang balita kanina ng foreign policy website. Oo. Binantaan nila eh. Binantaan Talagang nila. Boycott, lahat ng mga endorse ng BTS. Wala. Hindi nila kaya. Hindi nila kaya. This time, talaga. soft power trumps economic power. Yes, oo. Para sa ilan, ha? Para sa ilan. K-pop trumps, Oo. China. Parang gano'n, di ba? Hindi, alam nyo mga tito, Hindi. ang laki ng nagagawa sa modern world history nung tinatawag nating soft equals cultural power, no? Ang sinasabi nila, ang nagpatumba sa Berlin Wall ay hindi naman yung mga missiles nila Reagan o yung mga fleets, Yung mga rocker. hindi, ang nagpatumba raw sa Berlin Wall ay Levi's, Coca-Cola. Coca-Cola. Kasi yung mga tao on the other side of the wall, gusto ng Levi's, gusto makatikim ng Coke, gusto makatikim ng McDonald's. Yeah. Which reminds me, Lord, may kasama kami reporter dati sa Senate na nagkaroon ng scholarship of all places sa Moscow, Soviet Union. Sabi niya, tuwing babalik siya ng Moscow to continue his studies, okay, ang dami niyang dalang maong. Talagang yun daw talagang hindi siya binubuli ng mga Russian students. Pag siya yung supplier ng mga maong. True, kasi walang jeans, talaga. walang blue jeans. Wala. Wala. Oo. At Makasalanan. Makasalanan yung maong. Hindi ko talaga makalimutan to, Tito Patrick. Nung after Glasnost, binuksan ng Russia ekonomiya niya, pumila ang mga tao sa shop ng Ben and Jerry's. Ice cream. In sub-zero temperatures, pumipila ang mga Ruso. No? Masarap naman kasi. Masarap talaga yun eh. Yeah, saka a taste of the West. A taste of the other. Ika nga. Parang gano'n. Ako yung may naririnig na fan. Teka. Ngayon, in the Second Cold War, tinatawag na Second Cold War to eh. China versus US. Yeah. Ang magpapatras sa China talaga, BTS, K-pop, ha? BTS. Oo.
Nagmula to dahil sa naging speech ng BTS. Sa UN. Oo, sa UN. And ano lang, simple naman yung speech eh. They just paid homage to yung sacrifices ng Amerika at saka ng Korea during the Korean War. Yeah. Na-offend yung China. Minasama. Minasama ng China. Wala naman talagang direct offense sa China, pero minasama nila na humirit yung BTS tungkol sa mga Amerika, na pabor sa Amerika. Oo. Yeah, Hindi kasi, yun lang. Tito Patrick, kung maalala natin, ng Korean War, ang China ang sumuporta sa Communist North. Yes, oo. No, so, Actually, Lord, di ba? Ito sabi nila, it was more bloody than World War II. It was the war na gustong kalimutan ng Amerika. In fact, they fought to a stalemate. Walang nanalo. Kaya Ito. hanggang ngayon, ceasefire lang sila. in theory, hindi pa nagtatapos ang Korean War. Yes, oo. Oo. Kaya yung DMZ na yan, kahit ilang taon na, ano pa yan, potential powder keg pa rin daw yan. Yes. At speaking of Tito Patrick, yung PEFTOC na tinatawag natin, na yung Expeditionary Force, na sila Ramos, di ba? Philippine Philippine Expeditionary Expeditionary Force to Korea. Oo. Yes. Oo. Karamihan daw dyan, ay mga sundalo na lumaban din ng World War II na Pinoy. Oo. At ang gagaling daw, ang tatapang daw, so bilib na bilib daw sila dyan. Yes. Oo. Yan. So, Tito Patrick, balik po tayo, Tito Joey, sa yung tinatawag na soft power. Yes. I think more than a decade ago ko nabasa isang article din. Siguro, yun ang problema ng China. Makapangyarihan sila and all, pero wala pa rin silang soft power. Wala silang mga pelikula, wala silang mga cultural icons na ini-embrace ng buong mundo regardless of color, creed, race, etc. Ganyan. Wala silang ganyan. Ang alam Wala natin, silang boyband. ang mga kung fu movies na alam natin ay galing sa Hong Kong. China. Wala silang boy band, Lord. In other words, Wala silang boy band. in fact, I read this article wondering na sabi nagtataka yung writer bakit sa dami-dami ng mga Chino, and open naman yung culture nila, yung pop culture nila. How come they haven't really produced a pop band na kayang maging popular globally? Pero they are fans of other boy bands, ha? Mga Thai acts, gusto nila yan. So, kung hindi, tama si Nito Patrick, ha? Bakit nga wala silang sarili nila? Hanggang ngayon. Nasikat sa globally. Sure, totally. Wala silang ganun. Yeah. Alright. Okay, Anyway. cambio tayo ng topic, mga tito, hindi pa natin pag-uusapan si Lieutenant General Parlade at si Liza Soberano. Mamaya po natin pag-uusapan yan. Ngayon muna, matters of theology. Dahil alam natin, lahat tayo dito, mukha lang tayo mga bargas, pero lalo to sa baba. Ito si Tito Manny ay kulang na lang. Deboto yan. Abi ko. Oo, deboto yan. Matindi yan. Oo. Maalam yan sa Lumuluhod yan. Pero sa ano? Oo. sa Mega Mall para dumampot ng nag-umpira. Hindi, mga maalam yan si Tito Manny sa natin. Marunong Ayan. Kumbaga si Manny, hindi lang nagpapaluhod yan, marunong din lumuhod yan. Marunong lumuhod. Oo, marunong din. Din Manny. Okay, kasi may isa pang lumabas na dokumentaryo na ginawa po ng isang Russian documentary filmmaker, si Evgeny Afinevsky. Okay, ang pamagat ay Francesco, na nilabas po sa Rome Film Festival. Ito yung dokumentaryo po na controversial siya ngayon kasi dito po ay may isang interview, candidly, at sinabi ni Pope Francis na dapat daw ang mga homosexuals ay may karapatan na mag-form ng isang civil union. Yan. Married union. No. Hindi sa marriage, kundi union lang talaga siya. Union, okay. Ano ba Basta hindi simbahan. Basta hindi simbahan, Joby. Hindi simbahan. Kasal sa huwes, kasal sa batas, basta hindi kasal sa simbahan. Yes. Yun lang yan. So we can call it marriage or whatever. Basta hindi pwedeng march down the aisle yan na walang seremonya. Oo. Pwede naman, pero sa huwes pa rin sila.
Oo. Na coming from Pope Francis, hindi naman tayo dapat magulat, di ba? Hindi na sorpresa. Yes, yan. matter of time, kumbaga, para Matter of time. Although, meron pa ring mga issues kasi within the church. Basically, may mga magsasabi na yung pronouncements ni Pope Francis ay kontra, no, sa fundamental teachings of the church. Sinasabi nila. Ayan. Alright. Sa Basahin punto natin ito, ito. makakasama po tayo na dalawang mga fathers. Okay? Kasama po natin ang dating rector po ng Immaculate Conception Cathedral sa Cubao, na si Father, at ngayon po ay nasa parish priest po siya sa Pope John Paul II Church, si Father Aris Sison. Father Aris, magandang gabi po. Hello, Father. Magandang gabi po. Good evening, Father. Happy birthday, Father! Nagpisa si Father. Nakamute yata si Father. Father, nakamute po kayo. Nakamute si... Ayan. Sige, babalikan natin si Father. At ang isa... Lord. Yes, Okay. dito But, Patrick. baka bago natin ituloy, basahin natin yung eksaktong statement ng ni Pope Francis. Okay. So ito yung exact statement po niya, no, para hindi tayo malito kasi marami nagugulat at nalilito sa mga tao natin, sa mga kababayan natin. So sabi ni Pope Francis, quote, "What we have to create is a law of civil union. They have the right to be legally protected," meaning to say, yung mga kapatid natin gay, "I have defended that." Pinagtanggol daw niya yan. "Homosexuals have a right to be part of the family. They are children of God and have a right to a family." May karapatan sila na magkaroon ng pamilya. Yun, sabi ni Pope Francis. Pero maganda rin, kaninang umaga, mga Yotits, si Manny, may shinare siya na doktrina. Hindi masyado luma, from a few years back lang, I don't know, mamaya na siguro natin basahin niya from the former Pope Benedict naman. Anyway, nagbabalik, kasama na natin ngayon si Father Aris Sison. Opo. At isali na rin po natin ang isa pa po nating Father ng mga kasama. Siya po ay attached priest ng National Shrine of Our Lady of Fatima, si Father Ritz Pesuelo. Father Ritz, magandang gabi po. Father. Evening, Father. Good evening po. Hi, Father Aris! Happy birthday! Hindi pa rin tayo narinig. Wala pa rin audio si Father Aris. Okay, si Father Ritz daw ay naka-study leave kayo ngayon, Father Ritz? Yes po, I'm studying for licentiate in Canon Law sa University of Santo Tomas. Ayun. So, talagang sapul tong ating topic kasi canon law to eh. Yeah. Pero medyo kinakabahan po ako because one of the guests is my former professor, Father Aris. Si Father Aris, teacher niya. Oo. May tatlong tumasino po rito sa panel na to, Father Ritz. Kaya, Present. Yan. So, stay. babaka pa namin kayo. Makakapasin kayo. Okay. Okay. Father Ritz, dapat pa ba natin ikagulat itong pronouncement ng Santo Papa sa isang recent na dokumentaryo? Yung binasa po natin kanina. Well, wala naman po talagang kagulat-gulat. Only that we have to read the statement of the Pope in context. First, yung ating knowledge about the documentary itself is limited. Hindi pa natin napapanood. Personally, I haven't watched it. It has been featured recently. I think yesterday in Rome, part of the Rome Film Fest. No, it will be available in US later. I think October 25. Pero walang kagulat-gulat kasi first, it is not a formal declaration of Pope Francis as the Supreme Pontiff, and it is not an official statement from the Catholic Church. Unless it is made official, doon tayo medyo magulat at magtanong, binago na pa talaga ang turo. But for the moment, hindi naman ito official teaching. So wala pong nakikita kong kagulat-gulat. Father, pero kasi kung ititrace po natin ang media coverage po ng Santo Papa, karamihan sa mga talagang
in today's parlance, yung mga nagva-viral talaga ng mga statements ng Santo Papa, ay yung mga off-the-cuff na hindi, as you term it, mga hindi official pronouncements. Like the 2013, yung regarding homosexuals din. Yung who am I to judge if they are seeking God and are, ano ang pagkasabi? Who am I to judge? Yung sinasabi niya, no? Pero sa ano ba natin lalagyan ng delineation ang unofficial versus unofficial versus official statements ng Santo Papa? Yes. We have to be keen in dealing with those statements. Yung official statements are published in the official website or official the acta of the Catholic Church. Yun ang official. We have the Vatican website. So, madaling malaman kung official ba ito, it is written. Usually, mga ambush interviews, these are not official statements. And these are prone to misinterpretations because we have to remember that in translation, the real essence of what the Pope is saying can be lost. Also, yung context, because hindi ko naman general na lahat ng nasa media ay ganito, but lagi pwedeng may bias depende sa pagtatanong at kung ano yung nakuhang sagot na favorable to make something trivial, yun ang kukuhanin, taken out of context. Okay. Pero di ba supposedly ang Santo Papa ang supreme teacher supposedly ng Yes. simbahan. Yes. So papasok ba rito mga fathers, yung tinatawag nating infallibility of the Pope na sinasabi niya, hindi rin maaari magkamali ang Santo Papa when speaking on matters of faith ex cathedra. Walang-wala, malayong malayo itong interview ito sa isang infallible teaching. No? In fact, ako gusto kong at this point yung parang I'm stepping on the brakes sa lahat ng nagtatanong tungkol dito kasi there's nothing official. Nothing. From the time lumabas yung interview hanggang ngayon, there's nothing official from the Vatican. So, what is this? This is an interview. No? This is yung kinote nyo kanina. So, the director was asking Pope Francis. Actually, yung malinaw na tanong doon, no? The director was asking if gay people can take their kids to church. That was the question. No? So there was nothing about same-sex marriage. There was nothing about civil unions. The question was, can gay people take their kids to church? And the answer of Pope Francis was, homosexual people have a right to be in a family. They are children of God and have a right to a family. Nobody should be thrown out or be made miserable over it. What we have to create is a civil union law. That way, they are legally covered. So, dito makikita natin yung pagiging pastol ng Santo Papa. Alam niya yung reality, yung katotohanan na nangyayari sa mundo ngayon. At ito yung kanyang sagot. He is recognizing that the children of gay people are children of God and they have the right to a family. So that's all he is saying. So it is a pastor talking. So walang binabagong doctrine. Walang-wala. Malayo pa tayo. Father, but he did, let's not call it marriage, Father, no? But he did mention civil union. And he seems to be in favor of it. So wag na natin tawaging marriage yan, pero in practical terms, he is saying, okay, Sorry, yes, pero Father. importante yung terminology yon, no? Ang laking pagkakaiba nung same-sex marriage at civil unions. Okay. So you're okay with civil unions? It seems the Pope is. It seems. I am emphasizing that. How do you think, Father, this would go down the clergy?
at this point, we are waiting for something written, for something official. Parang, although it is sensational right now, we want to go slow. Kasi we want to really understand what the Holy Father is saying. So, I'm stepping on the brakes and say, huwag nating unahan. Huwag nating pangunahan. Let us not try to interpret in our own way what he seems to be saying. Okay. Do you find this statement, Father, alarming? Again, Do you find this statement from the Holy Father as alarming? Because as you put it, you want to step on the brakes. no, I don't So find meaning to say na there is that risk coming from the statement. no. You see some risk. I don't find it alarming because I don't know yet what he really said. Because the interview was in Spanish, and there are already articles coming out the whole day that there were many things lost in translation. So, ako as a communicator and as a pastor, I want to be objective about it. So, I want to find out what did the Pope really say and what did he really intend. So, Okay. kasi masyadong hahaba, parang wala pang basis talaga yung discussion eh. So, I want to have the facts before we really try to explain what this is all about. Okay, Father Aris, kunyari, pagpalagay lang po natin na ito yung talagang gustong ibig sabihin ng Santo Papa. Pag ganun ba, kunyari, yung sinasabi natin na, ito yung perception na about civil union, is the Pope committing some sort of relativism sa pananaw po ninyo? Meron kasing official teaching ang simbahan Opo. about homosexual persons. This was issued by Pope John, by the Congregation for the Doctrine of the Faith, when John Paul II was Pope and Cardinal Ratzinger was the prefect. No? So, malinaw yung turo doon. Wala namang indication na binabago eh. So, things like that don't change all of a sudden. Okay. I think at this point, Father, since you mentioned that teaching from the Congregation of the Doctrine of the Faith, pwede natin basahin, no, Manny? Para alam natin pinag-uusapan natin. Ito, hugot lang ni Manny kanina. I will just read one line, okay? Legal recognition of homosexual unions or placing them on the same level as marriage would mean not only the approval of deviant behavior, with the consequence of making it a model in present-day society, but would also obscure values which belong to the common inheritance of humanity. So ito po ay galing dun sa doctrine of the Congregation of Faith. Kumbaga parang Supreme Court ito ng Simbahang Katoliko, no? And ang prefect noon ay si Joseph Cardinal Ratzinger, who eventually became Pope Benedict. Yes. So Father, I think this is what you're mentioning. I think that is entitled Letter to the Bishops of the Catholic Church on the Pastoral Care of Homosexual Persons. Yeah, so ganon. So in short, yung legal recognition ng homosexual unions is parang it's like approving deviant behavior. Yon. Kinompress ko na lang yung sentence. Pero yun ang sinasabi. Bawal pa rin. Parang bawal. Pero, Father, this came from Cardinal Ratzinger. Well, the new head of the Congregation of the Faith, of Doctrine of the Faith, is Cardinal Tagle, I understand? No. Cardinal Tagle is propagation of the faith. Okay. May tanong ako sa dalawang fathers sa bisita natin. Kapag may gantong sitwasyon, paano po, kunyari pag sa mga sermons po natin sa mga misa, paano po natin pinapaliwanag po itong mga bagay na ito?
I learned it Father Ritz, from siguro muna. I learned it from my professor in homiletics, no. Verify first the facts. Before saying anything, we have to be sure what the Pope, for example, in this regard, really said, and what is the church teaching in this regard. So, really, the need for precision in relaying the faith to the people in homilies or in pastoral letters, that's needed. So I think I proceed with that, from that. Father Aris, kayo po. The same thing. Um, in my many years of work in communications in the church, the first thing I always check is what did the Pope really say, and then before all the interpretations, I want to see objectively. So ako, gut feel ko at the moment. This sounds very sensational, and I think it will be in the news for the next coming days. But the teachings of the church will remain the same. I think what the Holy Father is proposing here is a pastoral approach. I already said that. A pastoral approach to a reality that is happening. Keep in mind that si Pope Francis, ang isang idea na malalim sa kanya is mercy. And I think that's what he wants for gay people, for children of gay couples. He wants mercy for all of them. He wants na hindi sila ostracized. No? But it does not mean na okay na yun. That's a totally different matter. So I hope makuha natin yung distinction between these things. Father Aris, Yes. hi, again, happy birthday. Hindi mo narinig yata kanina. Pero para Aris, kasi kanina, sa kabilang programa po, guest nila ang tagapagsalita. Nagsasalita usually, but the CBCP, si Father Jerome Ceciliano, no? Ako, yun sa sinabi niya, kasi bilang isa pong lagi nakikinig sa inyo at saka syempre, sa UST dati, sa mga subjects natin, na merong infallibility ang Pope, ano. Ang sabi niya, it's not as easy as sinabi ng Pope yan kanina dahil merong proseso, sabi niya. Hindi pa kasi sinabi ng Pope, yun na yun. So, para maintindihan ng mga kababayan natin, ibig sabihin, may proseso. So, kahit na sabihin ng Pope yun, there's some kind of process pa ba talaga para masabi na ito ay doktrina na o kaya ito ay dapat nang sundin. Hindi lahat kailangan nating unawain to ng mabuti, no? Hindi lahat ng sinasabi ng Santo Papa ay infallible. Nagiging infallible lang when he makes an official teaching. So ito, interview lang to no? Pinag-uusapan lang nga natin, tama kaya yung translation from the Spanish? That's already a question mark. So this is very, very far. This is very, very far from an official teaching from the Pope. Tama po ba, Father Aris, dumadaan sa assembly ng clergy kapag merong official kayong kailangan? Mahaba ang proseso before, for example, before a dogma is declared. Okay. Before an infallible teaching is declared, that is given in a very formal manner. Mahaba yung proseso nun. And this is very, very far from that. So, wala. When the whole day, many people were asking me, what is it? Ngumingiti lang ako Kasi important teachings like this don't change overnight. So, Father, parang lumalabas na-spin yung sinasabi ni Pope Francis, na-spin lang ng mga kalaban ng simbahan. Mukhang kumbaga, sorry, I will make an example. For example, nung dumating si Pope Francis dito, kasi
I met a host who was claiming that Pope Francis, because of his line, "Who am I to judge?" is pro-LGBT. I had to correct the person. You know, he is a pastor and he embraces everyone. Pero to say that he is pro-LGBT is very far, is very, very inaccurate. No? So, I think I will go back to my statement kanina. I want to step on the brakes, find out from the Vatican officially what the Holy Father said before we make any conclusions. Tsaka, Father, parang itong documentary was based on an interview with the Cardinal pa siya noong 2003. Was that even a Pope? Hindi ko alam eh. Sa totoo lang, hindi kulang na kulang. When the news came out, when I woke up this morning, it was in the news. And I tried to find I tried to find background materials. Wala eh. So, kumbaga, yung lahat ng discussions, puro lang siya spin. Pero ano yung basis? Wala akong mahanap na basis pa eh. So, hanggat wala pa, I would rather wait. Pero pagka binasa po natin sa canon law, for instance, yung doktrina ng simbahan, ano ho bang nasasabi sa under canon law? As the expert, Father Ritz. Well, canon law is, yes, canon law is based on the official teachings of the church. No, it's just that it's in the legislative language. So definitely, our teaching in marriage, which is also reflected in the Code of Canon Law, is based on the natural law, which says that marriage is between man and a woman. Yeah, definitely. So any union with the semblance of marriage is not espoused by the Catholic Church. The document you cited from the CDF, it's actually the considerations regarding proposals to give legal recognition to unions between homosexual persons. Here lies the problem. No? The document says that such unions cannot be proposed or supported by the church, yet this is the civil union as if told by Pope Francis. So, tama si Father Aris. One is, we have to really go back to what the Pope really said. He said in Spanish, convivencia. Does it mean union in the sense that it is espoused and supported by some civil authorities? So, Father, what's the position of the church on this matter? Okay, we're not talking about a wedding or a church marriage. Okay, insofar as a civil union is concerned, what is the position of the church? Na civil union, legal, outside of the church. CDF is clear. CDF is clear. Unions with that semblance of marriage, unions between man and woman and man, or woman and woman with a semblance of marriage cannot be valid, and we should not recognize that. No, yun ang naman ng CDF document eh. But Father, how does this? Father, how does this square with the basic principle of separation of church and state? Kasi by passing judgment on civil unions, which is a legal matter, won't you be encroaching into state affairs? Okay. Remember that the doctrine of separation between the church and state is not a Catholic teaching. It is rather in the Philippine Constitution. This doctrine protects that the church the state would not interfere in the freedom of the citizens to choose which religion they will espouse. No? So, tayo, in the church, we have the moral responsibility, first as citizens of the same state, of the same country, to uphold the moral principles, which not necessarily
linked to Christ, but in natural moral order. So hindi po mababiolate yun because actually it's our obligation as Catholics, no, to stand for what is morally right. Bawal makialam ang gobyerno, ang estado sa simbahan, pero ang simbahan pwede. Parang gano'n, ano, Father? Yes, that's the doctrine. Hindi makialam in political matters, no. For example, In partisan, yes, I understand. definitely. Pero in terms of morality, we have to make our stand heard. Okay. Especially because our moral teachings are based on natural moral order. Right. Father, Bago pa, gusto ko balikan yung gospel nung linggo, no? Yung gospel na give to Caesar what is Caesar's. Parang ganito lang ba yan? You know, that's usually used as a basis for the separation of church and state. But no, in the biblical parlance, that's not the essence of what Matthew said. No? Alam nyo, yung give to Caesar what is Caesar, and Yes. to God what is God's. Remember that in the end, even Caesar belongs to God. Yes, That's the bottom line. yes. Yeah. And that is something we should always remember. In the end, everything is God's. Okay. alright. Okay. Father, marami talaga Maganda- pagkatalo sa ano na yun, sa linya na yun sa Bible. Kung ano talaga Pero ibig siguro, sabihin nun. mga tito, maganda mag-end po tayo doon sa statement ni Father Aris Sison. Muli, maraming salamat po sa oras nyo, Father Aris Sison. Happy birthday, Father. At Happy birthday, Father. Father Ritz Ursuelo. Father, maraming Thank you. salamat po. Father Ritz, maraming salamat. Thank you very much for having me. Salamat po sa paglilinaw, mga fathers. Thank you po. Alam mo, Alright. para ako nagbalik sa ano, ilang pari ba nakausap ko? Si Father si Father Aris, yung isa pa nating guests kanina sa STL. Parang si Edwin daw ako nito Parang ano, okay ka na, tapos ka, ano, parang covered na yung simba mo sa linggo. Covered na yung timba ko. Mhm. Ay, naku, Alright, teka, mga tito. Kailangan natin mag-gap. Magbabalik pong wag po. Matapos po ang ilang paalala. Alright, nagbabalik po ang programa mula sa mga banal para sa mga banal. Lord de Vera po, kasama po natin si Father Manny Mugato at si Brother Patrick Paes at si Diacono si Monsignor Joey Francisco. Ayan. So yun ba yung ano, Tito Manny, yun yung sermon, yung gospel nung ano, no, nung Linggo. Oo. Ibigay kay Mang Cesar, kay Mang Cesar. Oo. Kaya binigyan pera. So, alam mo, gusto ko sana tanong kay Father Aris kasi si Father Aris, parang last year, naglabas siya ng statement na feeling niya, pinipersecute ng gobyerno ang simbahan. Aha. Yan. Anong balak mo itanong, Lord? Yun nga,
kung naniniwala ba siyang, well, kung ganun pa rin ba yung sitwasyon hanggang ngayon. Pero, I'm sure, masipag mag-post ng ano yan. mm, Ng mga, ano, yun. Yun na. yan. Di ba? Yan. Si Mga critical. Yan. Si Poong Duterte, ano eh. Nanawagan na kay Panginoon. Tutulungan siya. Oo. Panginoon sa taas, hindi taga Mandaluyong. Hindi. Yun, oo. Iba yung taga Mandaluyong. Hindi siya tutulungan nun. No. Pero, mga kapatid, 9:42 oras na para sa Chika Mogs. Uy, meron ba nun? Meron. Yan. Ngayong gabi sa Chika Mogs. Yes. Mga Yotits, ano itong aura ng isang army general na nag-red-tag ng mga queens? Tapos, biglang bumaliktad at nagsabing, wag daw mag-red-tag. Kaloka ha? Ganda ka. Ito ang gist ng story. May pastarirized na general na lasing na kayata dahil tinakot ang mega letter stars na sina Liza Soberano at Catriona Gray. Akaimbierna, parang nagparinig si General Antonio Parlade na hindi pa raw member ng New People's Army si Liza dahil lang sa pag-guest na sa isang online talk show ng Grabiela. At wow, si Liza pa talaga ang pinagbintangan ha. Siyempre, wala ka ba si General? Pero agad nag-reverse si General at sinabing wag daw i-red tag si Liza. Pero reverse uno card ng marami, parang ikaw ang nauna. At ang kampi Liza ay may sampal sa mga accusations. Wag na raw idamay ang goddess sa away politika. Tsaka ano ba ang problema sa paglalaban ng karapatan ng ating mga kababaihan? Sa mga nambabas kay Liza, isa lang ang tanong. Ganda nyo, no, te? Oh, ayan ang Chika Mogs ngayong gabi. Okay. Yan. Pero Manny, Soberano, no? hindi yan yung ano, hindi yan yung mainit na pinag-uusapan ng mga tao ngayon sa netizen. Hindi yan ang pinag-aawayan ng mga netizens ngayon. Ano ba? Di ba, Joby? Yeah. Si Tekla. Si Super Tekla. Kanina pang kating-kati si Manny na pag-usapan si Super Tekla. Oo. Di ba? Kahit saan pag-usapan niya, talagang dinudumog ng mga netizen yung conversation. Oo. Ito Manny, sino ba Maraming layers yung issue, ha? Maraming layers yung issue na yan. Hindi lang simpleng pambabalahura ng mga personality. Pero maraming layers. Like, number one, yun. Kala nating lahat, bakla. Di ba? Oo, akala ko, di ko kasi kilala eh. Akala ko, baka Tekla. Oh, Parang ano lang dati, Manny? Bae. Parang mahal at mura lang. Oo, yung pala, lalaki Tatanda kanya. yun. Oo. Lalaki na ang sabi ng kanyang partner, sobrang hilig. Yun. At saka controversial kasi actually narinig ko yung actual broadcast nung ini-interview yung partner, no? Nasasakyan ako nun Pagtulog ako nun, nagising ako may talsikan na usapan Hoy! Ay, oo. Ay! May talsikan! Ay, ano ba yan? Oo. Pag may mga Tsaka pag talsikan, ilaw- iba na yun Pag di raw pinagbigyan, ginugutom. Yung Nagutom partner. Oo. At saka ginagapang daw Kahit may mga batang katabi. Matindi yan. Matindi si Super Tekla. Ito yung page kanina ni Idol Rafi, no? 10 million na. Kanina umaga yun. 10 million views na dun sa kanyang YouTube page. So, yan, yan ang nagpapainit ng ulo ng mga netizen ngayon. Kaya lang, ayaw pa-interview Sino? Pinagbawalan daw. Pinagbawalan ng network. Oo, pinagbawalan ng network. Pinagbawalan dito sa atin. Nagsalita Kasi sa atin tumakbo yung babae. Siyempre, I think gustong normally, alam mo si
si Rafi, both sides siya, nakahabulin niya eh. Pero pinagbawalan na ba ng network? Yes. Oo. Pero nagsalita sa kabila. Nagsalita sa kabila, yes. Of course, of course. Sinolo yung istorya. Yeah. Kanila na. Kaya lang, wala Eksklusibo! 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 Parang wala nangyari, ano? Parang wala nangyari before. wala lang nanonood dun eh. Kasi ang viewer talaga nila, nakay Rapi Tulpo eh. Yeah. Meron din. Pinigarin nila ng gusto money buong araw. Buong araw din lang tinakbo yung story. Eksklusibo! Eksklusibo! Yung kabilang mahilig sa eksklusibo. Yan. Gusto ko yung word na yon kasi parang kombinasyon siya ng exclusive at explosive. Yeah. Parang ano nga usapan namin kanina ni Joby, parang ang ano di ba? Sa totoo lang, yung eksklusibo, yung mahilig sa eksklusibo, parang ano yan eh. Parang supermarket tabloid, di ba, sa Amerika, sila mahilig sa mga ganung pasabog. Totoo. Kumbaga, scoop. Scoop! Malaki, oo. Pero mo talaga yung tsura ni Super Tekla? Yung sa picture? Hindi. Performance, ano yan? Performance appearance yan. Pero yung pinakitang yung cellphone videos, lalaki. Nakalito at chain sa shirt pa eh. Tito, no? Tito. At sinabi niya, wala akong pakialam kahit magpatulfo kayo. Ayun, nagpatulfo nga. Yari. Yun. Yun. So, Kanina, namin yung follow-up eh. Kaya Tulpo, ngayon ang accusation droga naman. uy, Droga. Oo, droga. Gumagamit daw ng droga. Delikado lasing yun. daw, Delikado. yung ayaw daw ipatakbo yung bata sa ospital kasi lasing, parang ganon. Oo. Tapos nung hospital daw yung bata, binayaran lahat ni Senator Bongo. Oo. Kaso nung kolekta si Super Tekla, saan napunta yung pera? Yan na. Yun, Natekla yung pera. Ayan, kaya lumalaki sunog. Sinabi ni Idol Rafi na open pa naman daw ang programa niya kung gustong magsalita ni Tekla to air his side. Yan. Yes. Kahit 1 oras ang ibigay ko sa'yo, sabi niya. talagang tinutukan mo, Lord On the way kasi, Tito Patrick papasok ng office tsaka loyal ka sa Radyo 5. Di ba? Naman. Alam mo, ito na tayo sa litanya. For me, every day we have like really newsworthy kind of stories na binabantayan. Talagang lahat. Mula dun sa talagang national, international and everything. Pero pag minsan kailangan mo rin alamin kung ano ba yung kinakabisihan ni Manang at sa kanyang kapitbahay ko. Parang dapat alam mo rin yung pulso nila eh. For me, Yes. Tama. Correct. I mean, ayoko nung pagdating ko sa community sabihin sa akin, kilala mo ba si ganito? At siya pala, nagpatalsik or something. Tapos ako'y parang tanga na hindi ko alam kung ano nangyayari. Parang feeling ko, ano rin yun, hindi naman, parang hindi ka rin naman nagiging, parang hindi ka rin nagiging okay or well-rounded na giorno. Kung hindi mo rin alam yung pulso ng taong bayan. Alam mo, Manny, di ba? Ang turo sa atin dati sa dyaryo, no such thing as a bad story. Pag pinakover tayo ng story at tingin natin malit, minsan nagre-reklamo yung mga reporter, pero ang turo sa atin, no such thing as a bad story. Only a bad writer or reporter. Kailangan hanapan ng anggulo. Hanapan mo na ang gulo. Lahat ng story legal. Legit yan. Tulad Nasa handling yan. Nasa sulat yan. Ako rito kay Super Tekla, tumatalsik pala. Kumani naman talaga. Binalik mo yung tumatalsik. Kaya yung mga batang natin, writer at producer natin, ay iskandalo pag napapag-usapan yung tumatalsik. Those are titillating na mga detalles. Detalye lang. Titillating na. Pero sa totoo lang, kung gusto nila maging relevant doon, ang daming may drugs doon. Merong abuse. Meron deceit. Deceit. Tapos may deceit. Price of being famous, di ba, Lord? Yes. So maraming angulo dyan na pwedeng makita. Right. Gusto talaga nung kapitbahay ko yung talsik
Yun talaga. Yun talaga, sensational. Oo. Ang tabloid. At saka, Joby, Kita ko na ito, hirit ka. Joby, Lord, ito yung speakership fight ng mga tao. Kumbaga, kung yung mga alta, yung mga mas, ito, sabihin natin, yung mga tayo, yung mga hilig sa politika, speakership fight tayo, kinilig o na-excite, ito yung excitement nila. Correct, oo. Kasi, Mga di ba, tao. ang Yes. isa sa And we elements can ng judge. news, Hindi tayo pwede magusga. ang isa sa mga Ano mas turo sa atin, maganda? elements ng news ay conflict. Yes, conflict. Oo, yun ang hanap. At syempre, wala nang mas pa kasi sa human conflict, no? Yes, Basically, oo. ang mga programa sa Idol in Action, ang mga kwento sa Rafi Tulfo in Action is basic human conflict to. Yes, Paano pala? Greek mythology, yan na yung kwento. Di ba? No. Yung mga Diyos, the gods were very human. Ganyan din. No. Puro chismisan lang din sila at mga puro Oh, yung mga hanas Diyos. lang din sila. Yung mga Diyos nila, mga Sa inggitero yung mga Diyos nila. Super Tekla, may naalala ko eh. Yung Solian, Oh, Matindi yun. mahirap i-sorry. Oo nga. Kamusta na kaya yun? Nasoli kaya talaga yun? Hindi ako masasabi yun. Alam mo, talagang dumadami yung pambala doon sa pinaplanong anthology, sa pinapangarap na anthology ng Wanted. Oo. Oo, in the pipeline yan. Sana matuloy na. Para Pero paano kaya? Ano yung parang dramatized na mga presentation? Tito Bob? parang maalaala mo kaya, pero Rafi Tulfo Wanted. Dear Kuya Rafi. Diba? Parang ganun. Yes. Pero Dear ano eh. Idol. Meron pa bang mas titindi doon sa actual na Kasi ito na yun eh. Ito na yung hard in your face na yun eh. Oo, Diba? tama rin yun. Tama rin yun. Pero, Usually, isa lang yun. Wala pa tayo doon sa si Kernel. si Colonel at saka si Recruit. At saka si Chief Recruit. Si Kernel. Nagkasubuan. Diba? Tapos yung isang board na construction worker na every other week nagmamasturbate siya. at binidyohan siya, di ba? Alam mo minsan, Tito Patrick, sa mga pag nasa, kunyari noon, before the lockdown, party. Gaano kasosyal yung party na yan, pag nagkalasing na lahat, isasaksak ko yung cellphone ko sa sound system, panoorin nyo to. Panood ko si Kernel, mawawasak sila lahat. So that's Rafi Tulfo. Gaganon sila. Naintindihan na lang kung bakit. The great equalizer. Galing. Oo. pero At saka, number one, we don't seek out these stories. Silang lumalapit. yun. At saka tandaan lang natin na malayo na yung nalakbay ng public service brand ni Rafi Tulfo, no? Kasi from T3 days, ang mga lumalapit na kaso, yung mga hard-hitting, mga inabuso ng barangay captain, inabuso ng police. So kaya doon, mga ganon, mga hard-hitting stories. Pero this time, ito yung nature ng mga kasong lumalapit sa kanya eh. So it says a lot about our society today. Kung nasan tayo, yung lipunan. Salamin siya. Yes. Salamin siya. Oo. Salamin siya. Pero Hindi si natin Kernel, pwede paghusgahan yan. We can only have an insight on where we are today. Di ba? Parang ganon. Meron pang isang nagbabiral kay Rafi. Yung nag-away ng dalawang vlogger. Ako yung vlogger. Oo. Yung popular na vlogger na mag-asawa mag-partner na kaiwalay dahil sa pera. Oo, kasi hindi po yung kinikita. So talaga inisip ko, Tito Patrick and Lloyd, and Tito Manny. Ang laki pala talaga ng kita, para maging dahilan. Oo. Yun eh. Ay, oo. Naalala ko yun. Recently lang yan, Manny, di ba? Recently lang, oo. Talagang siya talagang takbuhan eh. Pati ng mga talent sa kabila na may problema, tumatakbo sa kanya. Si Loret Solis, isa na doon, di ba? Minsan naging best na yun. Verb na siya. Yes. Itutulfo na natin yan. Verb na siya. So, verb, tsaka brand na siya. Brand na siya. Oy, 3 minutes bago tayo magtapos. Tito Joby, pabati ta. Sisingit mo na ako. Pwede Sige. ako sumingit. Si John Michael Barranco. Nanonood siya ngayong gabi.
Supplier kayo ng mga surplus military fatigue. Yan. Ako, may pabatiin ako before yung pabati natin. Yorme Esco Moreno, birthday, 24th. Happy birthday. Happy At birthday, saka, Yorme. birthday ni General Paul Batawil. Bata oil. Okay, young oil. Bata oil. Okay, ito na ang ating pabati. Ron Eric Miranda, bagong gupit at ahit si Tito Manny Mogato. John Paul Agbunwag, ang pambansang salubsob, nawala ng salubsob. Nawala ba? Parang Nawala. Bigote lang natira. Oo. Yan. Yung third, ayan. Third, John Bautista. Good evening mga Yotits watching from Rosario, Cavite. Hello sa mga Cavite, malakas ang dyan. Sino to dito, Pat? Ayan, Vince Cura, ito na ang magpapanalo sa atin ng Catholic Mass Media Awards. Oo nga, no? Meron na. No. Masasabi ko lang, sandali lang to. I think pati yung ating buong network, etong 1PH, tayo lang yata nag-interview ng more than 5 priests the whole day. So please, i-consider nyo kami. Tama si Vince Cura. Jack de la Peña, basta chismis, patok sa Pinoy. Of course. Oo. Ange Balmores, kahit sa ang inuman, mahabang diskusyon ang relihiyon. Totoo. Oo, tama. Hindi lang diskusyon, minsan gera yan. Totoo. Di ba? Dito, Patrick. Si Gray Dalamora, baka naman laway lang yung tumalsik. Charot. Ayun, nalaway nga naman. Kamuha ng laway. Oo, hawig sa laway. Marley Sa kumot. Tinago pa sa kumot eh. Sabi ni Marvin Estorninos, controversy creates cash. Yes. Naman. Ay. Mga Yotits, walang magbibigay ng sweldo. Ngayong gabi. Alam ko nung bakit. Wala. Nung nakita nila yung dalawang pare. Natakot sila. Natakot. Atras sila bigla. Natakot sila para sa kanilang mga kaluluwa. Alright, so mga tito, nagtapos na naman ang isang edisyon ng napaka-reliyosong programa na Wag Po. Ang pinag-usapan po natin kanina ay Catholic doctrines, theology, at talsikan. Kay Pedro Manyalak. Kay... Salay. Mon Samson, Manila Bulletin. Wala ko tomorrow. Kay Renato Tranquilino. Tsaka kay Owen Sayaman. Eleanor, Miro Abala, mabuhay kayo. May guest kayo tomorrow. Promote nyo daw. Hoy, bukas si DJ Chacha. Ayan, si DJ Chacha. Sayang. Wala ako. Sayang, oo. Pinapakinggan natin yan kahit nung nasa kabilang istasyon pa. Alright, mga kapatid, alas ito. Okay, good night mga Yotits. Lord de Vera, Patrick Paes, Manny Mogato, Joey Francisco. Mabuhay po tayo lahat. Thank you. See you tomorrow.